Naibalik na ng Quezon City Police District ang labi ng NDFP consultant na si Randall Echani sa kanyang pamilya matapos na makumpirma ang pagkakakilanlan nito sa pamamagitan ng fingerprint. Ayon kay QCPD Director, Police Brigadier General Ronnie Montejo, nagtungo sa CIDU noong Martes si na-Attorney Luz Perez at si Atty. Carlos Montemayor at sinabing ang biktima na si Manuel Santiago at si Randall Anacleto Echani ay iisang tao. Bilang katunayan, Isinumiti nila sa CIDU ang barangay ID ni Chanis na may fingerprint nito. Agad naman itong sinuri ng QCPD Crime Laboratory at ikinumpara sa post-mortem fingerprint ng biktima. At base sa lumabas na resulta ng examination, nagtutugma ang fingerprint sa ID ni Chanis at sa fingerprint ng biktimang si Santiago. Dahil dito, agad na nakipag-ugnayan ng QCPD sa may bahay ni Chanis para i-turnover ang labi ng biktima ayon sa QCPD. Isa sa mga anggulo na tinitingnan sa krimen ay posibleng ang kasama ni Echanis na si Louie Tagapia, ang tunay na target ng mga sospek dahil mas marami umano ang tinamon nitong saksak sa katawan. Posible rin umano na mga magdanakaw ang nasa likod ng krimen, base na rin sa mga nakalap na ebidensya at pahayag ng mga witness. Nangako naman si General Montejo na hindi sila titigil sa pagtugis sa mga nasa likod ng krimen upang matukoy ang tunay na motibo at mabigyan ng ustisya ang pagkamatay ng mga biktima. Lunes ng madaling araw nang matagpuan ang walang buhay na katawan ni Naetjani sa Tagapya, sa second floor ng tinutuluyan nilang bahay sa Petronia Street, Barangay Novaliches Proper sa Novaliches. Para sa Eagle News, Mar Gabriel, we live in interesting times.